So ngayon mga bay, papasok tayo sa Yamaha. So tignan natin kung meron tayong makitang tingnan to R15. Sana merong R15 mga bay, kasi R15 yung nahanap natin. Pala parang R3 to, R3 yan, R3 pala na. Si R3 ganda yung black makina niya yan, di mo ba yan, ito light niya. Sila 15 yung wala mga ganyan. Kilis. So sayang walang R15. So R15 pa sana yung hinahanap natin. So wala nang doon. R3, MT-03